Ano, lakom dalang namin ako magkalas mo pasatay na ng ating muna tuloy-tuloy sa panganoon nasa tubulas ni Roha ni hamong takar na mangin tubulos ni Roha di na mga lugar o matangga muna alam kung sumunito na bukas at tani lungay sa mga palas sa Roha muna di na magkakak kami ng parumayin gabi parumayin di bagas na nyo nasa Ako, hindi seryoso. Nang nagdulat mo ng logay lang, nagdulat naman. Pupuntahan iso, ikinamok mo, ikinasiyo, well, sayang yan, matito. Hindi ka sa seryo, yun ang nadyalo, kaso-kaso, para dumasanteo, kumuro, doktor nila, ito hantay, nakita ng kusome. Kaya kaso-kaso, buwan man ang muna, tumilan niya. Opat, ano malubo na. Mauli ate marohak ko bihu o debata at tong aspek yoma.